Simula sa Agosto 1, pagmumultay na ang mga motorcycle rider na sumisilong sa ilalim ng footbridge at flyover tuwing umuulan na nagdudulot ng pagbagal sa trapiko. Ayon sa Metro Manila Development Authority o MMDA, pagmumultay ng 1,000 piso ang mga gagawa nito dahil maituturing itong traffic obstruction. Bukod sa nakapagdudulot ng trapiko, delikado rin daw ito para sa mga motorista at maging sa mismong mga riders at kanilang pasahero. Nauna nang sinabi ni MMDA Chairman Romando Artes na papayagan naman nila yung mga mabilisan lang na titigil para makapagsuot ng kapote. At ang sisitahin lang umano ay ang mga tumatambay hanggang tumila ang ulan. Nagbabala ang MMDA sa mga rider na peligroso ang paghinto sa ilalim ng pedestrian underpass para sumilong sa ulan. Umapila din si Artes na huwag magkumpulan sa mga nasabing lugar at sa halip ay maghanap ng mas ligtas na lugar. Anya, mas mainam kung huminto na lamang sa designated motorcycle lay-by areas ang mga rider kapag umuulan. Nakipagpulong ang MMDA sa mga kasulinahan para pakiusapang maglagay ng mga tents na maaari ding silungan ng mga riders. Masisisi niyo po ba kami na pagbawalan ito? Anti-poor po ba ito? Kung aming ipagbawal itong ganito? Discrimination po ba ito sa ating mga nagmumotor? Kung ganito ang nakikita po natin? Naka-raincoat na po tatlo. And yet, andun po sila. Yung isa, imagine nyo, imbis na tao ang may suot ng kapote, nakapatong sa motor. And the rest, nagkukwentuhan. In the meantime, kung nakita nyo po yung video na ito, yung iba po tuloy sa pag-iwas sa kanila, napupunta po ng bus lane. Even yung ibang nagmumotor, dahil umiiwas po sa kanila. Pag nakita niyo po yung footage nito, na ipinost din po namin sa social media. Imagine niyo po, napipilitan yung iba mag-violate ng traffic laws and rules para lang po iwasan sila, and yet nagkukwentuhan lamang po sila. Tapos po, mababrand kami ng anti-poor, discrimination. Kayo po, nasa business kayo, ang mga inyong po mga tauhan ay ng bumotor. Masisisi niyo pa po ba kami kung ito po ay i-enforce namin strictly yung batas natin sa obstruction sa ating mga lansangan? Yung mga bikers na talagang lumang-lubag o naging obstruction sa kalsada dahil minsan nga umuulan, kami po ay handa din tumulong upang paalalahanan yung mga bikers natin at syempre magbigay ng mga ibang classic option for tambayan para magkaroon sila ng mas maraming option kesa kumarang sila sa mga ilalim ng tulay, which is hindi naman safe naman sa mga iba nating kasama sa traffic. Actually, din naman natin na tama sinasabi ng chairman, lahat naman ng pagkakataon na para magkaroon ng balance ng lahat ng mga road users. Safety para sa lahat, hindi lang sa mga mananakay, kundi pati din sa mga riders natin. May plano na ba tayo doon sa possible na sanction ipapataw natin just in case may screenshot na naipadala ulit yung May MMDA? mga warning at sa matter of fact, bago naman nangyari ba to, meron na kami mga warnings na binibigay at may mga sanctions na nabalagay sa mga habitual na may mga ginagawang pagkakamali sa kanila. Naiintindihan naman po natin yung situation po ng mga delivery partners po natin, lalo na kapag malakas po yung ulan at delikado po yung pagbiyahe. So naiintindihan din po natin yung suggestion po ni Chairman na bibigyan po natin ng pagkakataon yung mga delivery partners po natin na makapagsuot po ng kapote bago po bumiyahe. Kami naman po sa Grab, very committed po kami sa safety ng mga delivery partners natin at saka nung riding public po natin. So ang gagawin po natin, siyempre yung really enforce po namin yung reminder sa mga drivers about traffic rules and regulations. Magsasend din po kami ng mga communications sa kanila about this particular topic na pinag-usapan po natin ngayon.